King Provincia ng Tarlac, in-inspeksyon ng Governor Christian Yap, ing Hospital King Kabiling, bampakibaluan ing kabilyan ng pasilidad. Ininspeksyon ni Tarlac Governor Christian Yap ang Gilberto Teodoro Hospital sa Kamiling upang suriin ang kalagayan ng pasilidad at kalidad ng serbisyong medikal para sa mga residente. Kasama niya sa ocular visit sina Vice Governor Lita Aquino at Board Member Pearl Pacada. Layunin ng inspeksyon na matukoy ang mga puwang na maaaring pagbutihin at matiyak na ang ospital ay patuloy na tumutugon sa pangangailangan ng mga Tarlakenyo. Nagpasalamat si Gov Yap sa mga frontliners ng ospital sa kanilang dedikasyon at malasakit sa mga pasyente. Iginiit niya ang pangako ng pamahalaang lalawigan na palakasin ang serbisyong pangkalusugan at tiyaking bawat Tarlakenyo ay may access na maaasahan, mabilis at mataas na kalidad na medikal na pangangalaga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.